Hello guys, welcome back to my channel. Today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magtanggal ng memory or RAM ng HP 14S. So ito siya. Tapos ang kailangan mong tools is ito, yung pang kawit. Ayan. Tapos ito yung pangkalas ng screw. So umpisa natin sa ilalim. Siyempre sa ilalim. Una mong step, tatanggalin mo muna yung rubber. Ito yung pinakatakip ng mga screw. Nakadikit lang yan. So hinay-hinay ka lang kasi baka maputol yung rubber. Tapos dito naman sa kabila, ganun din ang step. So lalabas na yung mga screw dyan, pwede mo na yan kalasin. Okay, pagka natanggal mo na lahat ng mga screw, ang susunod mo naman, i-open mo muna ganyan. Tapos bubuksan mo siya dito. Diyan ka mag-i-start. Pupunta rito. Pupunta rin sa likod. Make sure na dahan-dahan lang para hindi siya mapipwersa. Okay, pagka nabukas mo na yan, puti sa gilid, isusunod mo naman yung pinakalikod niya. Yan. Tapos matatanggal mo na yan. So, eto na guys. Kitang-kita mo naman, once na matanggal mo yung cover, ito na yung pinaka memory o RAM. So, ganun lang kadali. Yan. Tanggal na siya kasi actually sira yan, papalit ng kayo mamaya. So, pinakita ko lang sa inyo, tinuro ko lang sa inyo kung paano magbaklas nang hindi masisira yung mga clip ng cover. So, ganun lang. Pagkabit mo, ilapat mo lang ulit siya side to side. Yun na. Tapos balik na yung tornilyo ulit. So
Yung mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and share. Thank you.